Nagbabalik na naman tayo dito sa episode ng Ngabil sa Ngabil. Sagpaan na ang atong special guest karon. Kung kinsay makaakit, siya'y makadaog. Atong ipaila-ila ang atong special guest, taga Batang Quiapo, si Bubbles. Oh, Bubbles. Ipaila-ila na to ang team Ball Cutting. Karon ipaila-ila na po na to ang ikaduhang team Ball Cutting. Sige, ato nang sugdan ang atong Battle of the Ngabil sa Ngabil. Kung kinsay makailog ka, Bubbles, siya'y makadaog. Let's go! Ang unang banat, Ball Cutting. Hindi ka ba, girl? Bakit? Kasi sa tuwing nagkamit ako ng rugby, parang ikaw nakasama ko, papunta ng Iri. Video. Ay, ng rugby? Wala mo ko ng rugby. Wala mo ko ng rugby. Nag-rugby, klaro kayo. Ako, wala siya. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Girl, ice cream ka ba? Bakit? Ang sarap mong dilaan. Sana all. Girl, sana patik ka na lang. Bakit? Para matatak ka sa dibdib ko. Next. Pangalawang banat, Team Vulcanized. Oh shit! Yo, alam mong ginagawa ko. Para to sa iyo. Labis ko. Ito, bato ka ba? Bakit? Bato-bato sa langit. Matamaan magalik sa puso ko. Ikaw ay magbabalik. Girls, sila may cheese. Girls, bulad ka ba? Bakit? Hindi kita bibitawan kapag hindi pa maubos ang bulad. Oh my God! Girls, bubbles ka ba? Bakit? Bantog mo naging dipatsal ka ni Cardo na mo, marigay kain! Yeah, boy. Nanalo, nakasasalalay kay Bubble. Alam niyo ba, boys? Mga barako kay mugdagway. Hindi pa rin isa.